Ano babae ang ay. Ano yun? Hinahinay lagi mo lang sus binuok ko kuya ujud kaayo uy na. Si Lulu. Si Tatay Nano. Wala ka ilan Tatay Nano, go. Niabot lagi diri ang baho sa iro. Itong mga ito. So yun mga loves, dito muna tayo sa SM Lanang. Dinadala ko sila dito kasi kailangan kong magpa-exchange ng pera at kailangan kong magpunta sa grocery kasi kailangan kong bumili ng mga kapi at mga anik-anik pa, no? So yun, ito yung kapatid namin bunso at dito kami sa money exchange na area. Naghihin... Ha? Ilaw-law. Oo, saan na dahil? Naglaw-law? Ilaw-law. Madali ma. Si mama nagsaguyod. Ano ta? Di man na masaag. Di man na masaag. Asa na day? Diri taon nindot diri. Si mama ay. Ha? Dugay-dugay na, daghan na may lumak. Alam nyo, maganda talaga yung mga mall sa Pilipinas, promise. Dito ko talaga masasabi na ang mall sa Pilipinas is talagang kakaiba, no? Kasi meron tayong sobrang laking mall at saka yung mall dito is talagang maganda naman din sa US. May magandang ano, pero ang Pilipinas is talagang ang saya. Tambayan ng mga walang aircon. Hindi, joke lang. Tambayan ng walang aircon. So dito tayo sa KFC kasi nga naano ako sa Jollibee. Meron akong sasabihin dito mga loves. Sabi ko 'di ba nagbumili kami ng Jollibee. At yung mga manok nila talagang maliliit. Totoo naman talagang maliit. At itong sa sa KFC, malaki-laki. Pero ito yung masasabi ko, the best talaga yung chicken sa Jollibee. Talagang malasang malasa, nuot suhot ba yan sa Tagalog, iwan ko. But anyway, so andito kami kasi nagutom daw sila. Gusto nila ng chowking mga labs. At yun, masarap din yung chowking. Yun sana yung gusto ko. Pero talagang wala din pala dito. Nandun pala sa iba, yung mall na yung Abresa pala, nandun pala. Akala ko yung SM is yung disim lang sila sa Abresa. Iba pala yung Abresa, no? Pasensya na kayo kasi talagang hindi talaga ako taga Davao. Yung pamilya ko, dugay na sila dito yung sila nakatira. Pero kung ako yung sa ninyo, wala talaga, hindi talaga ako taga dito. Hindi ako sweeto, charot. Hindi ako sweeto. So, nag-enjoy naman sila sa chicken nila. Sabi pa yung rice is hilaw. Talagang totoong hilaw yung rice, mga loves. Sabi ko na si mama ata yung naglungag dito, nagsaing kasi hilaw. Kasi si mama din the other night din hilaw din yung kanin niluluto na. I think si mama yung hinahire nila dito. Si mama balutin mo ako, sabi pa niya sa mga aso, sayang daw. So naghingi sila ng silupin para balutin yung mga hindi na tapos. At yun, pagkatapos namin kumain, nagpunta kami dito sa baba para mag-grocery. Para naman mapuntahan natin yung grocery na dito. Kasi matagal-tagal na din akong hindi nag-grocery sa mga mall, no? Doon talaga sa grocery store. Parang nakaka-social. Charot, nakaka-social. Kasi talaga ako, mahilig ako sa palengke. Dito, ang sobrang mahal. Nagdubli-dubli yung presyo sa mga bilihin, no? Lalo na sa mga gulay, sa mga kahit anik-anik dyan. Basta iwan ko, hindi man doble, pero mas mahal talaga yung dito kaysa labas. Kaysa mall talaga, alam nyo naman na ang dami mga binabayaran electric dito. So, doon mga merchandiser ba yan? Basta yung mga taga-arrange dyan. At so yun, kumukuha lang sila yung mga kailangan sa umaga, mga gatas, Bird's Tree, mandain may bago ito ba, Bird's Tree, pang matanda daw ito. Iwan ko, pang matanda ba to? Basta yun, Bear Brand yung alam ko, basta yun, masarap yung Bear Brand. At andito na mga loves, naalala ko yung aso ko mga loves, talagang na-miss ko talaga sila. Pati si Roxy, hindi daw kumakain. Nas bukid danan? Naghandi na para mangit ito. Oh. Pagpalit mo di, pagkuha mo. Dugang pa. Tagpila man na day. Duha tara, tama na. Mag-grocery naman na dito mga loves kasi kailangan. 26 pesos. 40. Kanina lang. Doon ite. Udong, oo. Daghan na lang. Nipis ba anak lang? Hindi mo na makuha. Kung chow, ambo chike. Ambo chiki. Ay, tara. Sinapa. Sinapa. Sardines.
Perfect. Ano mga loves, Argentina. Day, lamig na itlog. Oo, itlog. Tara. Ano pa may itlog sa balay mo? Lima. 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 Ano nga na, kay lamig kayo na. Lamig po din corned beef. Ta. Ibang dito, ginagdipin ko. Miga, hala. Gatong pan Ang laki nito, masalmon ma. Wala, salmon. Mga loves, oh, ang laki salmon. Oh. Mga bata pa kayo, mura pa ito noon. Mura Dosi. pa, dosi. Magadi ka ng flat sa unang nga nakalikuan ako. Pinaana ako. Yung stone. Ano sa pamanapit? Tanaw tagili. Aw ka na dili halang. Dili halang dito. Wala yung style na dili lang. Halang ka na. Aw halang tanan? Manasmag na kay. Bantay mo ana. Manasmag. Dili maayo po dasmag ma. Green. Kaya ka ng pouch ra. Magdala ba ako sa US ani ba? Ano? Hindi pa kapinto. Pila man na. Katong pouch ba gusto ko ato kay di mas kuan. Mesti sayang. Pila man ni kabuok. Pinomra. 12. Puno na day. Puno na. Oh ba? Basta ulom-ulom na sa sold out na sila sa garan. Ulom-ulom ra. At sa abos ginte ko ang dilim na lang. Ha? Uno na din. Dati, dali. Oh, sige. Sabon po day. Ano sila mo? Sabon. Cream silk ba? Ano cream silk? Oh, dili ka ng pang conditioner ba? Lur. Ah? Di ba kanang di ka maitong sa sunblock? Patay sunblock. Ito sunblock pas mama. Sabon te, wala kay sabon. Asa man ang kuan? Ang sabon oh, safeguard. Sino Sino nakaalala nito mga loves, bitit, o diba? Ako naalala ko to talaga. At also, ito yung mga kailangan natin kapag may edad na, so masakit na yung katawan. Kailangan natin ng haplas, parang wakwak mulupad na. So, yun mga darling, no? So, tara, kunin na natin at magpunta na tayo sa cashier. Pagkatapos lumabas na kami mga loves, Chinese New Year ata kasi ito, no? O, na, may nabitbit na sila, o. Hala, naapoy mga daghan lagi mga sakyanan ng ani day, no? Mag-parking. Oh, na nakabitbit na sila oh. Ang mga sulod, mga tinapa. Ala, nindot lagi ni siya. At so yun mga love, so nag-start ng mag-ulan. At ito yung time na buti na nagdala si mama ng payong kasi pinagtawanan pa siya ng mga kapatid ko kasi nga nagpayong na may sasakyan naman at magpunta sa mall, di ba? At so yun, convenient talaga itong kapag may ganito no sasakyan kasi talagang hindi ka na magbabayad ng taxi pero nagbabayad ka naman ng gas na sobrang mahal. babayan? Ay, ano yun? Hinahinay lagi mo lang sus binuok ko kuya ugod kaayo. Uy na. Iba, Babayo. Kabangon tayo. Isa kilo day. Nagkaon na lang, nadana din turbo noon mo. Pwede tilaw. Ikaw day. Tilaw sa daw siya eh. Tamis day. At so yun mga loves, meron pala dito din gusto ba to or lato? Basta yun siya, yung seaweeds and then kailangan natin yung lutuin, isalad kasi masarap na miss ko din yun no. At maulan na, ito na, ulan na nga no. Unsaon na din magkuan ka day. Butong-tong ba dito? Mabasa makuan ang kuan. Ikaw una bi. Ugaw matilo. At so yun mga loves, uwi na tayo finally. Naghintay lang sila sa labas kasi talagang hirapan magparking dito no kasi ang daming sasakyan no. Welcome to Pilipinas, lalo na dito sa Davao or kahit naman sa talagang saan talaga mahirapan magparking sa mga palengke ganon. And also at saka ang daming sasakyan. At ito na, nandito na yung mga Kurimaw. Sino bang abroad dito mga loves na umuwi ng Pilipinas sa sobrang magasto na talaga no. Kahit hindi ako talagang sobrang gumagasto sa mga pagkain na lechon dito, lechon doon. Wala talaga yan sa akin. Pero at least, you know, masaya naman yung family ko. Sa tawag na yan? Nasulis. Dali yan. Hindi ba? Hindi ako makakamera. Matagal na akong hindi nakakain dito mga loves. Magiging sa kataan. Hindi ko mamag ko na lang.
Dali yun, kita ka mo ba? Asa ka lang. Di man ka pwede aniga. Ano? Gabriel. Anong sa riso? Saan kaya? Pag nailis yun na. Hmm? Pag nailis aslong. Aslong. Ganahan ka yan? Mukha ang kagmarang? Ha? Marang? Mukha ang kaog. Tawag gani? Durian? Oh. Durian? Di. Ano like yan eh? Dako. Ha? Kana? Aslom na yan. Ilagay na ko higop sa riso. Tara duha diri. May tao. Tingkit po dyan akong riso. Kait. Unsa man yan? Kaya tika na ko nako yan. Bata pang bata una. Bunga sa kayo ah. Natunglas na kong kita niyo. Bintay na lang. Dali go. Patong pagulit. Ha? Imong gi-exokan. Pagulit ako no, gamay pa pud kano. Ang sama to pila din mo? 15 ay. 15 to. Oh, 15 14. 15 to. Nya pila din mo? Madusi ata. Gamay pa no. Murag si Gabriel. Saan taron? Ang Jis bata? Jis? Murag si Gabriel no. Pila din Gabriel ron. 14. Ay, gamay pa dai kung lagi. Bure kasi yan kaya dali mo yan. Sayo kumang gani mga tutanan. Anak ni William, So, kim sayaw. si Gonggong, si Gabriel, kamo. Ito kung tingin. Kinsa tas lang dito. Nagay? Aman. Yeah. Silang lang. Wala pila pili eh. Kapit mo sila. Sa tubig na. Tuma eh. Ilabay pangitag kuan yan silupin para labayan nato. Dali yan.